Ah, magandang hapon po mga ka-Real Property Finder. Andito po kami ngayon sa Barangay Pansol, Calawag, Quezon. May pinuntahan po kami ritong property na may kabuuang sukat na 3.1 hectare. Bali, ito po ang pinaka-frontage. Meron po siyang kabuuang sukat na 200 meters. Mula po doon sa aming binaybay na yon, yung unang poste. Yan po. Hanggang dito po sa kabilang poste na to. Yan. Apo, bali ito daw po yung pinakahangganan niya. Bali ito pong nakikita niyo po na to, bali ito po yung magiging kalsada na papunta po ng Ginyangan, na bali doon po sa unahan ay sinisimulan pa lang pong ayusin. Kaya kung madedevelop po itong nasabing kalsada na to, bali malapit na malapit po siya sa pinaka kalsada. Yung property na inyong nakikita ngayon. Bali ito po, ang makikita po dito sa nasabing property ay may mga hardwood po na mga antipolo. Meron po siyang mahogany. May mga fruit bearing po siya katulad ng mangga. At sa ano gawin po doon, may puno po ng santol. Bali, 90% flat po yung nasabing property mga ka-farm. Kaya sa mga interested buyer po, kung gusto nyo pong mag-inquire, pakitawagan na lang po yung number na makikita nyo sa aming account at sa inyo pong screen. Pati rin po yung Viber ng kapatid ko. Ito po. Bali, hanggang dito po yung... Ito po. Hanggang dito pa raw po siya, mga ka-farm. Ayan po. Kung mapapansin nyo po, medyo masukal lang po ng bahagya dahil po pa na yung ulan sa panahon ngayon. Pero kung atin pong susuriin, flat na flat po yung area. Ayan po, ito pong kang nilalakaran natin na to ay kasama pa po sa kabuuan na 3.1. May puno po tayo ng batino na napapansin sa gawin na to. Ayan po. Ayan po siya. Yung mga common na puno po na nakikita sa mga property, ang mga matatagpuan din po dito sa lugar na to. According po kay ate na nagga-guide sa atin, meron daw po ritong rice field na ating pupuntahan. Doon daw po, dito sa pathway na to. Yan. Apo. Ayan po mga ka-farm, kung inyo po mapapansin, andito na po yung sinasabi ni ate na rice field. Ito po yung dinadaanan daw po natin, ito po yung pinakapagitan ng property. Dito po sa kabila, iba na po yung may-ari. Ito po yung kasama po doon sa 3.1. Ito po, ito po yung pinakahangganan. Kung inyo pong mapapansin, meron po siyang linya ng kuryente. At kaya po wala po kayong magiging problema po sa electricity. Then sa signal naman po, meron naman po siya. Ayan po. Kasama po yung bahay na yon. Ayan po. Kasama raw po yung pinakakubo na yon na inyong natatanaw. Sa gawi po na to, may mga puno po ng nyog na mabababa pa naman po siya. At may arami rin pong bunga. Saka po meron po isang malaking puno ng mangga. And then ito po, may natatanaw din po akong mga puno ng dalanghita at saka langka. Mga ka-farm, inilabot po namin yung kabuuan ng 3.1 na 90% flat po yung area. Ayun po. Ayun po siya mga ka-farm. Maganda po yung area. Kapag ano po kayo, kung ano yung gusto nyong ilagay dito sa nasabing property, kung inyo po itong makukuha. Apo, bali ang katagusan po nito yung pinaka barangay road na natin pong itong pathway na ating nilalakaran. Ayan po. Ito po yung puno ng santol.
Yan. Po. According po kay Ate, wala pong problema ang papers nito. Kaya sa mga buyer po na interesado, tawag lang po kayo sa amin para sa dagdag information po. Apo, bali wala rin pong problema sa RD. Ito pong gawin na to, kung mapapansin niyo po, marami po siyang naglalakihang puno ng mangga. Bali, apat po itong magkakatabi na aming dinaraanan. Ayan po, may puno po doon ng ano, antipolo. Ayan to. Flat. Almost flat. Ayan po siya. Paikot po siya, ma. Mga kaparm. Ito pong ating dinadaanan na to ay nasa gitna po ng property. Almost flat po siya, mga kaparm. Kaya napakaganda pong i-invest. Lalo na po pag natapos po yung ginagawa nitong main road. Yung daan po na papuntang Kalawag at papunta po dun sa Miganyangan. Ayan po. Hindi na to. Ito lang po. Ayan.